Alam mo ba, merong mga phrasal verbs na madalas ginagamit kung gusto nating pag-uusapan ang pag-spend ng time. Clock on. Record the time of arrival at work, usually at a machine with a clock. Ito sa atin, tinatawag natin tong time in. Ilalag natin yung time natin pagdating natin sa trabaho gamit ang bundy clock or biometrics machine. Clock on ang English term nito. Isa itong phrasal verb at ginagamit itong verb sa sentence. Example, the first thing Hannah does when she comes to work is clock on at the bundy clock. Ikaw, anong oras ka nagka-clock on sa trabaho? Share mo lang sa comment section. Pwede ring in ang kapartner ng clock, clock in. Itong clock in at clock on ay British English. Ang North American version nito ay ang punch in, which is common sa atin. Yung madalas ginagamit na English term sa atin. Clock off. Record the time of departure from work, usually at a machine with a clock. Madalas tinatawag din natin itong time out. Sasabihin natin, mag-time out na tayo sa trabaho para ma-record natin ang oras kung kailan tayo aalis sa trabaho gamit ang bundy clock or biometrics machine. English term nito ay hindi time out dahil iba ang meaning ng phrasal verb na to. Kung meron kang co-worker na madalas nakakalimot na mag-clock off, sabihin mo lang sa kanya, don't forget to clock off when you leave. Pwede rin itong clock out. Pero mainly, ang clock off at clock out ay British English. Ang North American version nito ay yung mas common na ginagamit natin dito sa Pilipinas. Ang punch out. Another phrasal verb na magagamit natin kapag pag-spend ng time ang ating pag-uusapan ay ang take off, na merong time between take and off. Ang time ay pwedeng time na word o pwedeng ibang word na nagre-represent ng time kagaya ng 2 hours, 2 days, 1 week, or 3 months, or 1 year. Depende sa'yo kung how long dahil gagamitin ang phrasal verb nito to say na nag-spend ka ng time away from work. Dahil maybe napagod ka or maybe may mga personal na bagay na kailangang asikasuhin. Example, maybe may kaibigan ka na nag-leave sa work dahil kailangan mag-attend ng family reunion. Pwede mong sabihin, Lawrence took a week off to attend a family reunion in Esperanza, Agusan del Sur. Another phrasal verb na magagamit natin para talk about pag-spend ng time is ang fit in. Gagamitin ito sa mga sitwasyon na medyo busy ka at kailangan mong mag-insert ng mga bagay-bagay sa busy schedule mo o kaya makipag-meet ng mga tao habang hectic ang schedule mo. Madalas, after sa phrasal verb na fit in, ang kasunod nito na word ay time. Kagaya ng sentence na to, fit in time. At ang kasunod naman nila ay yung para saan pinaglalaan yung time na finifit in. Kagaya ng fit in time for a new hobby. Kung tao naman ang kailangan mong i-fit in para ma-accommodate siya sa schedule mo, ang object ng phrasal verb na yan ay ilalagay natin sa gitna ng fit at ng in. Kagaya ng fit me in. Another phrasal verb na related sa pag-spend ng time ay yung hang out. Pagtambay sa isang lugar. So sasabihin natin, yesterday, they hung out in the library. Ang past form nito ay H-U-N-G, hung, hindi H-A-N-G na may ed sa dulo, hanged. Dahil ang hanged ay yung sinasabit. Hindi ka na nagtatambay, nakasabit ka na. Pwede rin gamitin ang hang out na may kasunod na with para sabihin may kasama ka sa pagtambay mo. Kagaya ng, Peter usually hangs out with Wendy. Another phrasal verb na about sa pag-spend ng time is while away. Akala mo ang while ay gagamitin lang na noun or conjunction or preposition? Pwede rin itong verb, pero madalas as phrasal verb kasama ang away. So kapag nagpapalipas ka ng oras at gagawa ka lang ng mga easing bagay, dahil marami kang free time, so sana all, ito na yun, nagwa-while away ka. Kagaya ng example, dahil bakasyon, nag-spend sila ng summer, nagwa-while away sila ng kanilang morning time sa beach. So relax lang doon, easy-easy lang, hindi masyadong nagmamadali. Makikita niyo sa sentence na ang pattern kapag gamit niyo ang while away, ang kasunod niya ay yung
yung time na na-spend mo. Kagaya ng while away our mornings. Or kagaya ng example na to. My brother and his co-worker love whiling away their days off at the mall. So nagpapalipas sila, nagre-relax sila sa mall tuwing day off nila. Itong example rin to na hospitalized si Joanne. So para hindi siya mababagot, hindi siya maboboard, nanonood siya ng mga comedy shows to while away her stay there. Another phrasal verb na related sa pag-spend ng time is mess around. Yung nagsasayang lang ng oras dahil mga walang kwenta ang ginagawa. Kagaya ng example, Joel said he came to help but he actually just messed around. So nanggugulo lang siguro si Joel at hindi siya nakatulong. Nasayang ang oras dahil walang kwenta ang kanyang ginawa. Pwede rin natin gamitin ang muck around or muck about instead na mess around. Pareho lang ang meaning nila. Nagsasayang ng oras sa paggawa ng mga walang kwentang bagay. Another phrasal verb na related sa pag-spend ng time is ang hang on. Tumutukoy ito sa mga saglit na paghihintay. Madalas ginagamit siya imperative style, yung nire-request mo na hintayin mo muna ako sandali. Kagaya ng example na to, please hang on, your order will be served in a minute. Saglit lang, madali lang to, wait for a while. Pero pwede rin siyang gamiting declarative style. If gusto mong sabihin na naghintay ka saglit, kagaya ng example, Mercy is still putting on her makeup, so I'll just have to hang on until she's done.